Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Caths Vlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So for today's video guys, another blessings na naman po ang aking na-receive mula sa aking napaka-supportive na partner. So ayun guys, todo niya na talaga. So nung last week binila niya ako ng earphones. So 'di ba? So para daw may magamit ako sa pag-YT ko. So ayun guys. So for today's po binila niya tayo ng Tadan! Mula din po ito sa Lazada. Ayan. So, i-unbox na natin siya ngayon guys. Let's open it. Let's open it. So, nabili niya po ito ng 6. And 6. And maaga itong pamasko sa akin and pa-birthday niya na din siguro. Kasi last wala naman siyang gift sa akin. Pero okay naman kahit wala. Basta good health lang tayo. Okay na sa akin. And guys, naka-bubble wrap siya. So, ito ay cellphone. So, ayun guys, may pangdagdag na tayo sa pag-YT natin. Ayun guys, so Oppo M3. So, ayun guys, ayun siya. Thank you talaga, babe. Sa Diko. Thank you. So, ayun guys. Ayan, isa sa mga laman niya. Ayan, may pin siya. Pin. Ito yung pangtusok sa So, ito yung manual guide niya pala guys. Ayan, manual guide niya. Tapos, ito yung warranty card. So, ayan guys, hindi natin babasahan kasi hindi naman English na maintindihan. So, ayan siya dyan. And meron tayong charger. So, ayan yung charger niya. And this is it. This is it now. Poco. So it says sinasabi dito na 48 MP 48 MP triple camera. So tatlong camera niya sa likod guys. And 600 mAh type high charge
cycle battery, and 6.53 FHD dot drop display, and Qualcomm Snapdragon. Ay, hindi alam yan. So, open na natin guys. So, ayan. Ayan siya guys. Ayan guys, ang ganda. Ang ganda-ganda. So, ayan. So, ayan guys, nabili niya to ng ano, how much ba yan? Kalimutan ko, basta nabili niya. So, yan. May pang dot-dot na tayo sa ating LS. So, ayan guys. Ano ba yung ano dito? So, ayun guys. Wala na kayo ibang mga ano sa inyo kasi hindi ko naman alam yung mga pasikot-sikot sa mga ano nito. So, basta alam ko maganda siya. So, ayun guys, tapos may fingerprint siya dito sa may gilid. Diba yung sa ibang mga cellphone minsan nandito siya sa baba, dito, and dito sa may likod. So, ito yung sa kanya, dito yung fingerprint siya sa may ano, sa may gilid dito. Ayan. I-register mo lang yung fingerprint mo dito sa may gilid. Ayan. So, ayan. Pwede natin i-set up to. So, lagyan lang natin ng wifi. So, that's it guys. Ito na. So, ayan guys. So, buti lang at may supportive ako na partner. So, si D, thank you very much sa pag-support mo sa pag-YouTube ko. And thank you very much. I love you. So that's it for today's video guys. So ayun na po yung unboxing natin, and see you on my next video po. Thanks for watching. Bye bye.